Asset method versus expense method. Ang asset method or expense method ay choices sa pag-record ng transactions. For example, illustration, bought office supplies for 50,000 pesos on January 26, 2022. Sa transaction na ito, dalawa ang pwedeng maging entry. Una, debit, office supplies, 50,000 pesos. Credit, cash, 50,000 pesos. Or pwede ding debit supplies expense, 50,000 pesos, credit cash, 50,000 pesos. Kung asset method ang ginagamit ng entity sa pag-record, yung unang entry ang gagamitin which is yung debit office supplies, 50,000 pesos, credit cash, 50,000 pesos. Kung expense method naman ang ginagamit ng entity sa pag-record, yung pangalawang entry ang gagamitin which is yung debit supplies expense, 50,000 pesos, credit cash, 50,000 pesos. Parehong tama ang mga journal entries. Sa subsequent entries or adjusting entries na part, yung may sinusundang pattern. Kapag asset method ang ginagamit sa pag-record ng transactions, lahat ng nagamit na supply sa specific period ay kailangang i-recognize or ma-expense sa period na nagamit ito. At dahil asset method ang ginamit, meaning naka-record ang mga purchases ng supplies as asset. At kapag nagagamit ang mga supplies ay hindi na ito asset or resources, kundi expenses na. Kaya ang adjusting entry sa asset method ay debit supplies expense para ma-recognize yung actual expense na nagamit at i-credit ang office supplies para matanggal na as asset sa balance sheet dahil nagamit na. On the other hand, kapag expense method naman ang ginamit ng entity sa pag-record ng purchases of supplies, kadalasan nagkakaroon lang ng reversal entry ng unused supplies or mga supplies na hindi nagamit kada year-end or depende sa reporting ng entity. Kung ang reporting ng entity ay kailangan ng actual expenses ng supplies every quarter, then magkakaroon ng recognition of office supplies on hand amounting to kung ilan ang actual count ng supplies on hand. At credit supplies expense, same amount para bawasan yung original na na-record sa supplies expense dahil nung binili ito ay ni-record na lahat as supplies expense as if nagamit na dahil expense method nga ang ginamit. And since sa actual report ay hindi pa na-expense ang certain amount kaya kailangan mag-entry ng office supplies account or asset account to recognize yung actual count na natitirang supplies at the time of reporting period. Dito sa illustration, kapag asset method ang ginamit ng company, every month magkakaroon ng adjusting entries kung ilan ang nagamit na supplies sa isang buwan. At wala ng monthly adjusting entry sa expense method kundi minsanan na sa year-end ang lahat ng adjustments. Another illustration ay prepaid rent. Ganon din ang recording kung asset method ang gagamitin, i-record lahat ng payments sa rental as asset and every month may adjusting entry para ma-recognize ang rent expense. Kapag expense method naman ang ginamit sa payment ng 2 years rent, i-record lahat ng payment as expense. Ang downside lang ng expense method ay sa income statement, lalo na sa beginning of the year ng entity, kasi most likely, net loss ang income statement dahil ni-record na ang mga expenses for the year ng minsanan kahit na sa actual expense ay hindi pa nagagamit. Nakuha ang 5,000 pesos na adjustment sa rent expense by dividing 120,000 pesos sa 24 months or 2 years na nabanggit sa problem. Nakuha naman ang 60,000 pesos na adjustment sa expense method by dividing 120,000 pesos sa 2 years validity ng rent. Kung asset method ang ginamit, ito ang magiging adjusting entry format na susundan. At kung expense method naman ang ginamit sa pag-record, ito ang magiging entry sa year-end, unless ni-require ang monthly or quarterly adjustments. Another illustration is prepaid insurance. Same lang din ang procedure na gagamitin sa prepaid insurance. Kung ano ang adjustment sa prepaid rent examples, ganun din ang magiging adjustment except sa amount dahil kailangan ng computation based sa given problem. At dito sa problem, nakuha ang 3,000 pesos by dividing 72,000 pesos sa 2 years or 24 months. At nakuha naman ang 36,000 pesos sa 72,000 pesos divided by 2 years.